Barangay Love Stories. Chismis ang isa sa mga dahilan kung bakit may mga samahang nasisira. Chismis ang dahilan kung bakit may mga taong napapahamak at nakakasira ng buhay ng iba. Ikaw, kapuso, anong chismis ang nakasira sa'yo? Dear Papa Dudut, itago niyo na lamang po ako sa pangalang Maribel. 25 anyos ako nang namulat ako sa hindi magandang nakaugalian ng aking nanay. Itago na lang po natin siya sa pangalang Tess. Nahilig ang nanay ko noon sa chismis. Ito yung tipong ginawa nitong almusal, tanghalian at tapunan ang pagkalap ng chismis kung kani-kanino. Hindi naman kasi ganito ang nanay noon. Naimpluwensyahan lamang siya noong lumipat kami ng bahay. Dati kasi doon sa tinitirhan namin, mababait at hindi nakikialam ng buhay ang ibang tao, yung mga kapitbahay namin. Noong lumipat kami sa bagong bahay namin ay doon na nakasalamuha si nanay ng iba't ibang chismosa o yung tinatawag sa panahon ngayon na marites. Hindi ko makalimutan yung unang nagsabi ito ng mga chismis sa akin, Papa Dudut. Nagpaalam ito sa akin at sinabing pupunta muna sa palengke para bumili ng tilapia at gata. Wala naman na itong ibang lakad noon pero nagtaka ako kung bakit inabot ito ng ilang oras sa labas. Nang nakauwi na siya ay nakita kong parang ang saya-saya niya, Papa Dudut. Yung pala ay naparami ang nasagap niyang chismis sa palengke. Nakita ko rin na wala itong nabiling tilapia at gata at ang tanging bitbit lamang niya ay ang mga kwento ng buhay ng iba't ibang tao. Maribel! Mabuti naman po at nakauwi na kayo. Kala ko sinamahan nyo nang bumalik sa tubig yung mga tilapia eh. Oh! Nasaan na yung tilapia? Hindi na ako nakabili. Naubos na agad eh. Ah, hindi bali bukas na lang. Eh kaya nga po kayo sumadya sa palengke para sa tilapia, di ba? Eh ano pong kakainin natin mamayang gabi? Nakabili naman ako ng corned beef at sibuyas. Ayos na to. Corned beef at sibuyas lang naman palang nabili niyo sa palengke, Nay. Bakit pa kayo natagalan? Eh, kasi naman. Ay, sandali. Tabihan na kita, ha? Kilala mo yung anak ni Kapitan. Diba, naka-close mo yon? Si Yasmin? Oo, yun nga. May nangyari po ba sa kanya? Ay, oo, ang lala. Masama po ba? Nabuntis daw ng isang tanod. Hindi ko pa kilala kung sino yung tanod na yon. Pero kasing edad daw ni Kapitan. Naku, sabi nga nung nakausap po kanina sa palengke, hinahasa na raw ni Kapitan yung itak niya eh. Ay, buhay naman nila yun, Nay. Binabalita ko lang naman. At saka alam mo ba, may nasagap pa akong balita. Naaalala mo yung dating kapitbahay natin? Sino po? Si Concepcion! Ano ka ba naman? Yung nababalitang scammer dito. Eh, pati ba naman yun, Nay? Ay, nako. Ito yung chika, ha? Kaya raw pala umalis yun dito kasi hinahunting nung kabit nung isang konsyal natin dito. Eh, matapang yung kabit. Tapos, may kapit pa. Ayun, nahuli sa Laguna ang demonyitang scammer. Dapat yung mga ganyang usapan, Nay, eh hindi na kayo nakikisali. Mamaya ikapahamak nyo pa yan. At bakit naman ako mapapahamak? Eh ako ba yung nang-scam? Ako ba yung nang-buntis? Pero yung kinakalat nyo palalo yung mga ganyang chismis. Hindi to chismis. Totoong balita to. Nay, hanggat walang kumpirmasyon, chismis po yan. Mas magaling ka pa sa akin eh. Ang dami kong hawak na ebidensya. Sige nga, nasaan po ang ebidensya? Ay, yung mga nakausap ko. Ayun, sila ang ebidensya ko. Yung mga kapwa nyo chismosa. Paano naging ebidensya yun?
Ay, hindi. Sila pala yung mga witness. Tingnan nyo na. Kahit kayo, hindi na sigurado sa mga sinasabi nyo eh. Sigurado ako, no? Hindi ako maglalakas loob na magkalat ng ganitong balita. Chismis! Balita! Kung sa'yo, chismis to. Para sa amin, balita to. Opinyon mo lang na chismis to. Ay, grabe, Nay. Bakit ka ba nakikipagtalo sa nanay mo? Anak lang kita. Dapat di akong pinagsasabihan mo dahil mas matanda ako sa'yo. Pero kasi mali na yung ginagawa nyo. Yung mga mali dito, eh yung mga nasa kwento ko mismo. Sila yung nakagawa ng mali. Kaya dapat ipagkalat sa ibang tao para maging aral. Kailan naman kaya darating yung araw na hindi na kayo makikialam sa buhay ng iba? Sige nga. Hay nako! Palibasa, wala kang pakialam sa paligid mo. Ginagawa ko lang ang obligasyon ko bilang nakatira sa barangay na to. Obligasyon pong mang chismis, ganon. Obligasyon ko magbigay aral sa mga nakakalap pong chismis, balita. Ay, ewan ko sa inyo, Nay, bahala nga kayo. Hindi ko na talaga naintindihan yung paniniwala ni nanay na obligasyon itong ipakalap ang chismis. Nasabi rin niya na nakakapagdala raw siya ng saya noon sa mga nakakausap niyang mga ina na nabuburyong sa loob ng bahay, Papa Dudut. Ugali noon ni nanay na magpunta sa mga kapitbahay namin lalo tuwing after lunch para magdala ng panghimagas niyang chismis. Naglalagi siya noon sa mga kapitbahay namin hanggang sa bago dumilim. Hindi ko na siya noon pinakikialamanan dahil paulit-ulit din naman ang sagot niya sa akin sa kung bakit kailangan niya yung gawin. Naalala ko nga yung mag-asawang kapitbahay namin na unang naka-close niya noong bagong lipat pa lamang kami. Si Ate Gigi at Kuya Elmer. Sila yung mag-asawang unang nag-reach out sa amin para masanay kami sa bagong barangay namin. Napakabait ng mag-asawang yon. Lagi pa nga silang may pabigay na pagkain sa amin kahit na walang okasyon. Naging close din kami ng bunso nilang dalaga na si Tina. Maayos na sana ang lahat kung hindi lang naisipan ni nanay na i-chismis ang mga nangyayari sa buhay ng mag-asawa. Mula nga noon ay hindi na sila nagpansinan pa at madalas na nagpaparinig na lamang. Pati yung closeness namin ng anak nilang si Tina ay nawala na rin. Isang araw bigla na lang nagpunta si Kuya Elmer sa bahay namin. Nasaktong wala pa si nanay noon dahil nasa simbahan pa ito at sinabi sa akin na baka gabi na ang uwi niya. Maribel, andyan ba ang nanay mo? Naku kuya, kaalis lang eh. Nagsimba. Tuloy po muna kayo. Salamat. Mabuti at kaya niya pa magsimba, no? Malakas-lakas pa naman po ang tuhod niya para maglakad papunta sa simbahan. Ang ibig kong sabihin, mabuti nakakayanan pa niya magsimba matapos na magkalat ng mga chismis. Hindi mo naman kailangan sumagot. Alam mo naman na siguro yung ibig ko sabihin doon. Yun po ba ang sinadya niyo rito? Oo eh. Kakausapin ko lang sana siya kasi napupuno na rin ako eh. Eh, ano na naman po ba ang nagawa ni nanay sa inyo? Buti nasabi mo yung na naman. Naguhurumintado si Ate Gigi mo doon sa bahay ngayon at hindi ko mapakalma. Ano pong nangyari? Yung nanay mo kasi. Sabihin nyo na po, huwag po kayong mag-alala, hindi po ako nangungunsinti ng mali. Nakarating sa amin na pinagkakalat ang nanay mo na nakita niya rin si Tina na nakikipaghalikan doon sa terminal. Po? Tinanong ko si Tina kung totoo at sabi niya hindi raw. Hindi naman yung nagagawin sa terminal na sinasabi ng nanay mo. Saka kilala mo naman si Tina, hindi ba? Kaibigan mo yun dati pa. Alam mong tahimik at taong bahay lang yon. Hala? Eh bakit naman po kaya yun nasabi ng nanay? Nakarating yan kay Gigi at ngayon galit na galit. Hindi na rin lumalabas pa ng bahay si Tina mula nung ikinalat ng nanay mo yung chismis tungkol sa kanya. Hiyang-hiya yung anak ko. Grabe naman po.
Eh, hindi ko po alam na may ganito palang ikinalat si nanay. Sa totoo lang, hindi ko maisip kung ano bang nagawa namin sa nanay mo para ganituhin niya kami. Maribel, naging maayos naman kami sa inyo, hindi ba? Opo, opo naman, Kuya Elmer. Kahit noong mga panahon na nagsisimula na siya magkalat ng chismis, pinatawad namin siya kasi iniisip namin baka nadulas lang o kung anuman. Pero yung idamay niya yung anak namin si Tina sa mga chismis niya, ibang usapan naman na yun. Naiintindihan ko po. Salamat naman kung ganun. Hayaan niyo po kuya at kakausapin ko siya mamaya pagdating niya. Sigurado ko bang nagsimba siya? Baka naman itinatago mo lang sa akin ha? Naku, hindi po. Kahit halugugin niyo po ang buong bahay, wala po talaga siya rito. Naitanong ko lang naman para makasiguro. Naiintindihan ko naman po kuya. Ano bang nangyayari sa nanay mo? Hindi naman siya ganyan dati eh. Ayoko sana makialam pero sobra na. Apektado na yung buong pamilya ko. Sabi ko kay Gigi dati hayaan na lang at baka manawa rin ang nanay mo sa kakachismis. Pero habang tumatagal, mas gumagrabe yung bunganga niya eh. Ay, ako na po yung hihingi ng tawad sa nagawa ng nanay, Kuya Elmer. Hindi dapat ikaw dahil wala ka namang ginagawa. Oh, sige Maribel, mauna na ako ha. Pakisabi na lang sa nanay mo ang napag-usapan natin. Ayos ba? Eh, oo naman po. Pasensya na po kayo ulit ha. Nanginginig ako noon sa hiya sa mga nalaman kong ginawa ni nanay kina Kuya Elmer, Papa Dudut. Hinintay ko siyang makauwi para mapag-usapan namin ang kinakalat niyang chismis tungkol sa anak ni Kuya Elmer at Ate Gigi. Nang nakauwi na si nanay, yon agad ang sinalubong ko. Napansin kong namutla ito nang banggitin ko ang tungkol doon. Sinubukan pa nga niyang umiwas sa usapan pero hindi ko na siya hinayaang gawin pa yon sa akin. Sinabi niya nagkamali lang daw siya ng tingin noon dahil kahawig ni Tina yung nakita niya sa terminal. Tinanong ko siya kung bakit pa niya pinagkakalat. Kung una pa lamang alam naman pala niyang hindi si Tina yon. Doon na umamin si nanay at sinabing naiinis lang daw siya kay Gigi dahil hindi na sila close na dalawa gaya ng dati. Napailing na lamang ako sa mga sinagot ni nanay, Papa Dudut. Bakit kailangan niyang sisihin si Ate Gigi? Siya naman itong dahilan kung bakit hindi na sila close na dalawa. Sinabi ko yon sa kanya at natahimik na lamang ito. Pinagsabihan ko siyang huwag nang umulit pa sa ginawa niyang yon dahil pwede siyang mapahama. Tumungo na lamang siya at inakala kong natuto na ito pero hindi pa pala, Papa Dudut. Nang mga sumunod na araw ay mas malala pa ang mga nalaman kong pinagkakalat niyang chismis. Hindi lang tungkol sa pamilya ni Kuya Elmer kundi sa iba pang tao na rin, Papa Dudut. Matapos kaming makapag-usap ni nanay ay nagpaalam ito sa akin at sinabing doon muna ito sa kapatid niya tutuloy ng ilang araw. Tinanong ko siya kung bakit at sinagot lamang ako nito na sasamahan daw niya ang kapatid niyang asikasuhin yung bahay nila. Hindi naging malinaw sa akin kung totoo ba ang sinasabi ni nanay noon o umiiwas lamang ito na makasalubong sina Kuya Elmer. Naisip ko maganda na rin yon na magpalamig ito sa ibang lugar dahil baka kung ano lamang yung gawin sa kanya ng mga taong chinismis niya sa barangay namin. Hiniling ko na sana sa pagbabalik niya ay matauhan na ito sa mga maling ginagawa niya ng bunganga niya. Papadudod sa ikatlong araw na umalis ang nanay sa bahay ay muling pumunta si Kuya Elmer sa bahay para kausapin ako. Nakita kong dumoble na ang galit nito kesa noong nakaraan. Kahit ako noon ay natakot na dahil baka sa akin ito ibaling ang galit niya. Nalaman kong may bago na naman palang kinalat noon si nanay na chismis. Tinatanong ko kung lumang chismis lang yon pero nalaman kong noong isang araw lang pala yon naganap. Napailing na lamang ako dahil muli na namang naghasik ng lagim ang nanay ko. Hinintay ko ang pagbabalik ni nanay at nang dumating siya ay agad-agad ko siyang kinompronta, Papa Dudut. Ay! Nakakapagod ang biyahe! Maribel! Maribel!
Ay, mabuti naman po at umuwi na kayo. Eh, may lakad kami ng mga kazumba ko bukas eh. Nakaluto ka ba ng ulam? Gutom na ako eh. Mag-usap po tayo, Nay. Mamaya na yan, at kanina pa talaga ako nagugutom. Napagsabihan ko na naman po kayo, di ba? Tungkol saan? Nay naman! Alam niyo kung ano ibig kong sabihin. Ay, magtatanong ba ako kung alam ko? Ay, dumaan na naman po si Kuya Elmer dito. Oh, ano na naman ba yung pinuputok ng butse niya? Eh, pinagkakalat niyo raw na buntis si Tina. Hoy, sabihin mo sa kanya, huwag siyang nagbibintang, ha? Eh, hindi po siya nagbibintang, Nay. At mas kinakampihan mo pa siya kaysa sa akin na nanay mo? Kakampihan ko po siya dahil siya ang tama dito. Mali po yung ginagawa niyo, Nay. Makapanghusga ka naman dyan? Paano ka nakasisiguro na totoo lahat ng sinumbong niya sa'yo? Huwag niya akong pagbintangan, ha? Kung ano man yung sinasabi niya sa'yo. Nay, may ebidensya po! Ini-screenshot lahat ng messages niyo dun sa isang kachismisan ninyo. Ha? Wala akong alam dyan, ha? Huling-huli na po kayo, Nay. Kayo mismo yung nagkakalat ng chismis na nabuntis si Tina nung kahali kanya sa terminal. Di ba nga, sinabi ko na sa'yo na nagkamali ako ng tingin nung nasa terminal ako. Eh yun na nga po eh! Mali na nga yung nakita nyo pero pinalala nyo pa sa panibagong chismis na ikinalat ninyo. Imbis na itama nyo yung pagkakamali ninyo, dinagdagan nyo pa. Bakit ba ako ang pinagbibintangan mo, ha? Kasi huling-huli kayo, Nay. Lahat po ng messages nyo sa Facebook na screenshot nga po. Gustuhin ko man po kayong ipagtanggol pero ang laki po nung ebidensyang hawak ni Kuya Elmer eh. Sa inyo po mismo galing na buntis si Tina. Eh paano pala kung totoong buntis siya? Eh ano naman po sa inyo kung buntis nga siya, Nay? Ano ba kayo? Eh bakit nila itatago? Eh ano po bang pakialam nyo kung itatago nila? Dapat sabihin nila para matigil na yung chismis tungkol doon. Hindi po nila obligasyon na ipangalandakan sa ibang tao yung mga nangyayari sa buhay nila. At ganun din po kayo, Nay. Mas lalo na po kayo. Anong pinamumukha mo ngayon sa akin? Napakialamera ako? Sobra po. Sobrang sobra. Tatawa na lang talaga ako. Kapag lumoboy ang tiyan niyang si Tina ilang buwan matapos tong pag-uusap natin. Hindi chismis ang kinakalat ko, ha? Kechismis o hindi, wala po kayong karapatan na pangunahan sila sa buhay at desisyon nila. Nahihiya sila, Kamo, dahil yung anak nilang si Tina na akala mo e birheng di makabasag ng pinggan, e mabubuntis lang pala ng kung sino dyan. Nay, wala na tayong pakialam doon. Buhay nila yun eh, hayaan nyo sila. E di hayaan nila akong ipagkalat kung ano yung alam ko. Freedom of expression to, no? Para namang di yan tinuro sa GMRC. Anong freedom of expression? Alam niyo po ba kung ano yung tinuturo sa GMRC? Yung huwag makialam sa buhay ng ibang tao. Huwag mo nga akong maganyan-ganyan, Maribel. Hindi porke nakapag-aral ka eh, babastusin mo na ako ng ganyan, ha? Hindi ko po kayo binabastos, Nay. Sinasabihan ko kayo kung ano yung tama at mali. Mas magaling ka pa sa akin, ha? Eh ako kayo yung... Kayo po yung nanay at anak niyo lang po ako. Anak nyo nga lang po ako. Huwag nyo na pong gamitin sa akin yan. Dahil sa sitwasyon nyo ngayon, alam po ng anak nyong to na tama ako. Papa Dudut, hindi nakaimik si nanay sa mga sinabi ko sa kanya. Nagtampo ito at nagtungo sa kanyang kwarto at hindi ako nito kinausap at madalas ay umaalis po ito ng bahay. Kinakabahan ako lagi sa kanya dahil baka kung ano na naman ang mga maisipan itong ipagkalat habang wala ito sa bahay. Hindi nga rin po ito nagre-reply sa akin kapag tinetext ko siya noon. Naramdaman ko namang masama ang loob niya sa akin pero ano bang dapat gawin sa sitwasyon naming yon? Gusto ko lang namang ipaintindi sa kanya dati na mali ang ginagawa niya. Pero bakit parang ako pa yung mali, Papa Dudut? Nagbalik si nanay sa bahay na para bang walang issue na nangyari noong nakaraan ilya ni Kuya Elmer. Pero nagulat na lamang ako dahil bigla ang pagsugot na ginawa ni Ate Gigi sa bahay. Kung galit na noon si Kuya Elmer ay triple naman ang nakita kong bakas ng galit sa mukha ni Ate Gigi. Natakot ako na harapin siya dahil alam kong may nagawa na naman si nanay. Nang pinagbuksan ko nga ng pintuan ay agad-agad itong dumiretso sa loob ng bahay para hanapin si nanay.
Sinubukan ko siyang pakalmahin noon pero mukhang malabong mangyari yon. Naintindihan ko siya. Sobrang mali naman kasi talaga ang mga ginagawa ng nanay ko. Nasaan ang nanay mo na Reyna ng chismisan sa barangay na to? Alam mo, hindi ko alam kung ano bang nagawa ko at ng pamilya ko sa nanay mo para siraan niya kami sa maraming tao. Huminahon po muna kayo, ate. Huminahon? Ginawa ko yan dati, nung una akong siniraan ng nanay mo. Puro paghinahon ang ginawa ko, pero anong nangyari? Lumalala pa ang nanay mo. Alam ko naman po kung ano yung pinagmumula ng galit niyo, tsaka… Hindi mo alam kung gaano ako kagalit ngayon. Nananahimik kami, Maribel. Iniiwasan na nga namin ang nanay mo, pero siya itong gumagawa ng paraan para ipasok ulit ang buhay niya sa amin. Sa anong paraan? Sa paninira! Ano bang napapala ng nanay mo dyan, ha? Napagsabihan ko na po siya, ate. Kung napagsabihan mo, eh bakit tuloy pa rin ang pagkakalat ng bunganga niya ng di magandang balita? Hindi lang sa akin, pati sa ibang tao. Nakakahiya yung nanay mo! Ano po, ate Gigi? Hi, Gigi! Kung makapagbunganga ka dyan, kala mo wala ka na istorbo, ah! Bakit kaya hindi yung bunga nga mo ang pagsabihan mo? Sobrang galing niyang mga istorbo ng buhay ng ibang tao! Nay! Ate Gigi, ano? Huwag kang makialam dito, Maribel! Usapan to na matatanda! Huwag makialam? Talaga? Dapat nga sa sarili mo sinasabi yan at hindi sa anak mo! Dakilang pakialamera ka! Hoy! Di ko gusto ang tabas ng dila mo, ha? Naku. Nasa tapat ka ng bahay ko, kaya matuto kang gumalang. Nay. Igagalang ka? Ate. Matapos lahat ng ginawa mo sa akin at sa pamilya ko, umaasa ka pa talaga na igagalang kita? Para sabihin ko sa'yo, inubos ko na lahat ng respetong meron ako sa'yo. Ano, pwede po bang kumalma muna kayong pareho? Tess, ang tagal nating naging magkaibigan. Sa amin ka lumalapit tuwing kailangan mo ng tulong, lalo na pagdating sa pera. Tapos itong igaganti mo sa amin? Ah, ba't bigla ka nanunumbat ngayon? Hayaan mo! Mababayaran ko lahat ng utang ko sa'yo! Ilista mo hanggang sa pinakahuling sentimo! Hindi yan ang gusto kong puntuhin dito! Eh bakit mo pala binanggit pa? Para ipamukha sa amin ni Maribel na may utang na loob ako sa'yo? Meron naman talaga kung tutusin! Eh di lumabas din yung totoo! Ang gusto ko lang puntuhin dito, eh sana man lang magkaroon ka ng delikadesa na huwag tuklawin yung taong nag-aabot sa'yo ng tulong! Pinapalabas mong ahas ako? O bakit? Hindi ba mas masahol pa sa tuklaw ng ahas yung ginawa mo sa amin? Sa aming lahat na itsinismis mo? Mahihiya sa'yo lahat ng ahas sa gubat, sa totoo lang. Napakadami mong satsat! Grabe ka, Tess! Ikaw tong nakagawa ng mali. Pero parang ang lagay ay wala kang naagrabyadong tao. Wala naman talaga! Tess! Ano ba namang kakapalan yan para panindigan na wala kang naagrabyadong tao? Ano ako? Ano kami ng pamilya ko? Sinira mo ang anak kong si Tina. Pati yung bata, hindi mo pinalagpas. Kasalanan ko ba kung nakita ko ang anak mo sa terminal na may kahalikan? Kasalanan ko ba kung nabuntis siya? Bawiin mo lahat ng sinabi mo. At bakit ko babawiin? Eh, yun naman ang totoo. Binabalaan kita. Matatakot na ba ako? Nay naman, tumigil na kayo. Bibilangan kita para bawiin lahat ng sinabi mo ngayon. Kahit magbilang ka hanggang magyelong impyerno, wala akong babawiin! Oh, ba't talagang napakademonyo mong babae ka? Ay! Bakit ko sa'yo, Gigi? Ay! Sana hindi ka na makapagsalita kahit kailangan! Nahirapan po akong pigilan ang away nilang dalawa, Papa Dudut. Mabuti na lamang at may mga kapitbahay kaming nagpunta sa bahay para tumulong sa pag-awat sa kanilang dalawa. Bago pa man din sila naawat ay may mga maanghang na salitang binitawan ng isa't isa, Papa Dudut. Hindi nagpatalo si nanay kahit alam niya sa sarili niya na maling-mali ang mga nagawa niya. Hindi ko kinausap noon si nanay matapos ang gulong yon. Mas lalo ako nagalit sa kanya noong narinig ko siyang may mga tinatawagan na kakilala para i-chismis palalo si Ate Gigi.
Wala na talaga akong magawa sa mga oras na yon, Papa Dudut. Kinabukasan ay nagpunta ang mga barangay tanod sa aming bahay. Nagreklamo na nga sa barangay si Ate Gigi at marami itong ebidensyang ipinakita. Sumama naman noon si Nanay at doon ay nagkita silang muli ni Ate Gigi. Kung hindi lang kaharap noon si Kapitan ay baka nagsalpukan na naman ang dalawa. Dahil sa mainit na salitang binitawan nila sa isa't isa, Papa Dudut. Pinilit silang magkaayos na dalawa para hindi na lumalapa ang sitwasyon. Nalaman kong napilitang humingi ng tawad si Nanay sa takot na madimanda. Tinanggap naman yon ni Ate Gigi. Pinagdasal ko na sana yun na ang huling chismis na gagawin ng nanay ko, Papa Dudut. Hindi man bukal sa loob ang pagkakaayos noon ni Nanay at Ate Gigi ay masaya na rin ako. Naisip kong baka natuto na nga si Nanay matapos silang magkaharap sa barangay. Natahimik naman silang pareho at napansin kong hindi na rin po lumalabas pa ng bahay si Nanay maliban kung importante ang lalakarin nito. Nakahinga ako ng maluwag lalo't nakita ko naman na mukhang handa na itong bitawan ang korona niya bilang reyna ng pagiging chismosa sa amin. Natahimik na sa wakas ang buhay naming dalawa at mabuti na lamang talaga at napilitan silang magkaayos ni Ate Gigi. Makalipas ang isang buwan ay nagpunta si Nanay sa kapatid niya at binilinan akong bantayan muna ang bahay habang wala siya. Inakala kong payapa ang araw na yon para sa akin hanggang sa dumating si Ate Gigi. Kalmado naman ito noong nakaharap ko noong pinagbuksan ko ng pintuan. Mukhang wala naman itong balak na makipag-away at mukhang wala namang balak harapin si Nanay. Noong pinagbuksan ko siya ng pintuan ay nakita kong parang alanganin ang mukha niya na tila ba may nais itong sabihin pero hindi niya lamang magawang maitawid. Andyan ba ang nanay mo? Ay, wala po. Bakit? May nagawa na naman po ba siya? Wala naman. Bukas pa po ang balik niya eh. May ibibilin po ba kayo? Pwede bang pumasok muna? Sige po, tuloy po kayo. Salamat. Upo muna kayo ate. Ipaghahanda ko kayo ng maiinom. Huwag ka nang mag-abala, Maribel. Mabilis lang ako. May gusto lang sana akong sabihin sa'yo. Eh, tungkol saan po? Halika't maupo ka na rin muna. Tabihan mo na ako dito. Ano po ba yun, ate? Sasabihin ko lang to sa'yo. Bahala ka na kung gusto mong iparating sa nanay mo. Mukhang nakakaba naman po yan, ate Gigi, ah. Ay, akala ko noon ibang tao lang ang ichichismis ng nanay mo, eh. Anong ibig niyong sabihin? Di ko alam kung nakarating na sa'yo ang mga sinasabi ng nanay mo sa ibang tao tungkol sa'yo. Chinismis po ba ako ni nanay? Eh, mukhang hindi nga nakarating sa'yo. Eh, ano po ba yun? Ito eh, narinig ko lang sa ibang tao. Sa totoo lang, sa maraming tao. Ay, pinagkakalat ng nanay mo na wala kang kwentang anak eh. Po? Wala ka raw kwentang anak. Dahil mas marami pa raw siyang ambag sa bahay niyo kesa sa'yo. Bakit naman po yung sasabihin ni nanay? Nalaman ko na sinabi ng nanay mo na hindi niya nagustuhan yung kursong kinuha mo dahil hindi malaki ang sahod. Niraw kagaya ng mga kakilala niyang nasa abroad ng mga anak at malaki nang naipapadala sa mga magulang nila. Sinabi po ni nanay yun? Dagdag pa niya eh naging pasakit ka pa nga raw sa kanya imbes na naging katuwang kanya sa pagtanda niya. Napakagastos mo raw at halos lahat ng sahod mo ay napupunta sa luho mo. Kesyo kawawa naman raw siya dahil hindi ka nag-aabot kahit na pangbili man lang daw ng bago niyang tsinelas. Paano pong hindi nag-aabot? Eh, totoo naman pong maliit ang sahod ko pero hindi ko po siya pinababayaan. Hindi ko rin alam. Yun naman kasi ang kwento niya. Ito nga oh. Oh, ayan. Oh,
Yan yung mga palitan nila ng mensahe nung kachismisan niya. Kita mo? Grabe naman. Hindi ko talaga maintindihan kung bakit ikaw na sarili niyang anak eh nagawa pa niyang siraan sa ibang tao. Hindi ba dapat kakampi ka niya? Eh Ate Gigi, halos naman po lahat ng sahod ko napupunta sa gastusin dito sa bahay eh. Tulad ng sinabi ko, maliit lang po yung sahod ko. Pero hindi yun napupunta sa luho. Ni hindi na nga ako makabili kahit bagong tali ng buhok ko dahil alam kong kukulangin yung iaabot ko sa kanya kung sakali eh. Pamasahe at pangkain lang po araw-araw ang nasa bulsa ko. Tapos yung lahat ng matitira, iaabot ko na po sa kanya. Nabanggit nga rin niya na baka raw may boyfriend ka na at doon napupunta ang sahod mo. Ano? Kung gusto mo, eh pwede mong kausapin yung mga nakausap ko para patunayan lahat ito. Wala nga ho akong oras para makipagrelasyon eh. Bahay-trabaho lang po talaga ako ate, alam niya yun. Sinabi nga niya eh, kaya ka raw ginagabi. Dahil kinikita mo yung boyfriend mo at nagmomotel daw kayo. Ano po? Ginagabi po ako ng uwi dahil lahat ng OT sa trabaho eh pinapatos ko na po para kahit papano may pandagdag sa panggastos dito sa bahay. Eh, hindi ko rin alam. Basta ako eh, concern lang naman. Kausapin mo ang nanay mo tungkol dyan. Kung kailangan mo nagdagdag na ebidensya at witness, marami akong ihaharap sa'yo para patunayan ito. Papa Dudut, may balak pa sanang sabihin noon si Ate Gigi pero inawat ko na siya. Masyado na akong nasaktan sa mga nalabang ko ng araw na yon. Pagkaalis niya ay napaiyak na lamang ako, Papa Dudut. Hindi po kasi ako makapaniwala na sarili kong nanay ang gagawa nito sa akin. Hindi ko inakalang sarili niyang anak ay sisiraan niya sa ibang tao. Halos wala nang natira sa akin, Papa Dudut, dahil lahat eh ibinibigay ko sa kanya tapos malalaman kong hindi pa pala yon sapat sa kanya. Ni hindi ko nga magawang makipagrelasyon noon dahil sa takot na mahati ang oras ko sa trabaho. Kinabukasan nang nagbalik na si nanay, agad ko siyang hinarap. Hindi pa rin ako makapaniwala noon sa mga nalaman ko mula kay Ate Gigi at kailangan kong kausapin si nanay para malaman ang katotohanan. Sa totoo lang ay mas naniniwala ako kay Ate Gigi dahil alam ko ang ugali nito kumpara sa sarili kong nanay. Marami ng beses na dinungisan ni nanay ang sarili niyang pangalan dahil lamang po sa chismis. Naniniwala ako noon na pwede rin niyang gawin na siraan ako sa ibang tao lalo kapag masama ang loob nito. Kaya naman pagkapasok pa lamang ito sa bahay ay kinompronta ko na siya kaagad, Papa Dudut. Maribel, andito na ako. May mga dala ko, pinabibigay sa'yo ng tiyahin mo. Mag-usap po tayo, Nay. Napakaseryoso naman ang salubong mo sa akin. Di mo man lang kinumusta ang biyahe ko. Nagpunta po pala rito kahapon si Ate Gigi. Oh, ano na naman ang sinabi niya? Marami po. Hindi ko na siya chinichismis, ha? Huwag siyang gagawa ng... Ako yung chinismis niyo. Ha? Anong ikaw ang chinichismis ko? Yan na naman po kayo sa pagmamaang-maangan nyo na eh. Hindi ako nagmamaang-maangan. Hindi ko lang talaga alam kung ano yung sinasabi mo. Pinagkakalat nyo po na wala akong kwentang anak. Nako, anong sinasabi mo dyan? Dahil wala akong mayabot na sobrang laking pera sa inyo. Eh hindi ka naman talaga nag-aabot ng malaking pera dahil sa trabaho mo. O hindi tama naman pala ang sinabi ni Ate Gigi. Ha? Ay bakit mas naniniwala ka sa Gigi na yan kesa sa akin na nanay mo? Kasi kilala ko na po kayo. Kilalang kilala ko na po kayo, Nay. Eh di kayo na lang yung maging mag-ina. Huwag niyong nililiko-liko yung usapan, Nay. Sumagot kayo ng tama. Bakit po kailangan yung ipamukha sa ibang tao na wala akong inaabot sa inyo na sapat na pera? Eh halos sa inyo lang laman ng bulsa ko, ah. Alam niyo kung magkano lang ang sinasahod ko at napupunta yun sa inyo. Aba, malay ko ba kung nagtatago ka pa dyan? Ano pong itatago ko sa inyo, Nay?
Eh baka kasi sinasabi mo lang na maliit ang sahod mo. Pero sa totoo lang, eh malaki naman. Baka nga napupunta lang talaga sa boyfriend mo. Tama nga ang sinabi ni Ate Gigi. Gumagawa kayo ng kwento na may boyfriend ako. Abay malay ko ba? Salitang inaabot mo, bakit hindi ako magdududa na meron kang boyfriend na ginagastusan? Ganun na ba talagang tingin niyo sa akin, Nay? Gagastusan ko ang lalaki kaysa sa sarili kong nanay? Baka nga ikaw pa itong gumagastos sa pangmotel niyo eh. Nay naman, grabe kayo! Tamang-tama ang sinabi ni Ate Gigi. Grabe talaga kayo, grabe! Akala ko ibang tao lang ang sinisira niyo sa mga chismis niyo. Kahit pala ako na anak ninyo, hindi niyo pinalagpas! Kung umamin ka lang na may boyfriend ka, edi sana di ako magsasabi ng haka-haka ko sa ibang tao. Kung bakit naman kasi wala ka na iaambag masyado sa bahay na to eh. Bakit ako aamin sa isang bagay na wala naman akong alam? At kung sakali mang meron, Nay, bakit kailangan pangunahan niyo ako sa ibang tao? At kung sakali mang gusto niyong malaman kung meron akong boyfriend, bakit hindi niyo ako tanungin? Ako mismo! Bakit kailangan gumawa kayo ng kwento at sabihin sa ibang tao kung ano yung sa tingin ninyo nangyayari sa akin? Eh paano ko tatanungin sa'yo? Eh lagi kang wala sa bahay. Dahil nasa trabaho ako para mabuhay kayo! Ah, sinusumbat mo sa'kin ngayon yung ginagawa mong pagbuhay sa'kin? Eh sumbat ko kaya sa mukha mo lahat ng ginastos ko sa'yo mula nung bata ka? Diyan kayong magaling na eh! Yung manipulahin ako gamit sa pagiging nanay ninyo sa'kin! Kung alam ko lang kung na... alam nyo lang na ganito ako paglaki, sana pala hindi nyo na lang ako ginawa. Ganun ba yon? Napakabastos mong bata ka! Mas bastos kayo, Nay! Sarili nyong anak na gawa nyo talagang siraan sa ibang tao! Ano mukhang iyaharap ko sa kanila matapos kong malaman ang lahat ng mga pinagsasabi ninyo? Hindi ka naman artista para tumatak sa kanila yung chismis na sinabi ko tungkol sa'yo! Marami na silang nasagap na ibang chismis! Sa tingin mo ay maalala pa nila yung mga sinabi ko tungkol sa'yo? Bakit? Sino ka ba para maalala nila? Para sabihin ko sa'yo, hindi ka mahalaga sa mga tao rito! Pwedeng nakalimutan na nila, pero ako mismo na anak ninyo, hindi! Hindi ko makakalimutan na minsan siniraan niyo ako sa ibang tao! Hindi ko na hinintay pang makasagot pa si nanay. Iniwan ko na ito at lumabas po ako ng bahay, Papa Dudut. Habang nasa daan noon ay umiiyak ako. Wala na akong pakialam noon kung may ibang taong makakakita sa akin. Hindi ko mapigilang mainis sa kanya kahit nanay ko pa siya. Hindi na tama ang mga nagawa at nasabi nito sa akin. May hangganan din ang pasensya ko kahit sabihin siya pa ang dahilan kung bakit ako narito sa mundong ito. Gabi na noong umuwi ako sa amin. Naabutan ko po ito sa kusina pero mas pinili kong iwasan siya lalo na nang naramdaman kong gusto ako nitong kausapin. Hindi na naging katulad ng dati ang relasyon naming mag-ina, Papa Dudut. Nalamatan na po yun nang dahil sa chismis. Kinausap ko na lamang ito kung tungkol sa mga kailangan sa bahay. Napansin na rin naman po nito na nanlalamig na ako sa kanya at hindi niya ako masisisi kung bakit ganon ang pakiramdam ko dahil sinira nito ang tiwala ko sa kanya. Sa ngayon, Papa Dudut, ay nakabukod na ako sa kanya at nagpapadala na lamang ako ng pera na pangtustos niya. Wala na po kaming kumustahan o anuman. Pera na lamang ang tanging nagdudugtong sa aming dalawa. Maraming salamat po, Papa Dudut, sa pagbasa ng aking liham. Ang inyong kabarangay forever, Maribel. Barangay Love Stories. Barangay LS 97.1 Number 1 Forever.